So, hi mga besh, ito pala yung aming ref. So, ang brand pala nito mga besh is Panasonic. So, dito muna tayo sa fridge. Bali, bottom freezer to. So, ito yung overview ng fridge. And ito yung shelves ng door. So, ito yung first shelf sa ibabaw. So, sa box na ito is meron akong Parmesan cheese, may cocoa or tablia, and then my all-purpose cream, my butter, and then my sliced cheese. So, sa second box is meron akong brown sugar na hindi pa nagamit. And then, ito is coconut sugar. And then, my gardenia sliced bread. So, dito naman sa box na to is dito ko ilagay yung aking mga chichirya. Kasi hindi pwede na ilabas ko sila sa ref kasi marami talagang mga langgam. So, dito naman tayo sa second shelf. Dito ko nilagay yung aking mga kamatis na nililinis ko na yung aking siling haba and then yung aking garlic. So, dito naman sa box na ito is dito ko nilagay yung mga fruits na nakapack na ganito. So, meron akong pomelo and then papaya. And then, sa box naman na ito is dito ko nilagay yung aking onions, and then yung aking ginger, and then yung lemon or lemoncito. So, dito naman sa third shelf is dito ko nilagay yung kung ano yung mga leftover food namin. So, dito naman is dito ko ilalagay yung aking mga leafy vegetables, and sa ngayon is spring onions lang ang nailagay ko. And then, dito naman sa prime fresh, or I think a chiller to, meron akong lumpia wrapper. And then, meron din akong bacon. So, dito naman sa door, merong shelves dito. And then, ito yung nilagay ko, bagoong. And then, yung ginamos. And then, Nescafe, yung coffee ko, and then yung honey, and then yung natira ko na orange juice, and then vanilla extract. So, dito naman, since wala akong egg na ilagay dyan, and then dito is wala rin akong medicine na nilagay or cosmetics. So, nilagay ko dito is yung yogurt, and then yung sandwich spread. So, dito naman sa bottom shelf, so, ang nilagay ko is beer for papang beer. And then, yung orange, mixed veggie. And then, yung cranberry juice. And then, itong natira ko na gelatin. So, dito naman tayo sa freezer. So, wala pa ako masyadong nailagay sa freezer. Hindi pa ako nakapamalengke. So, ayan, may mga free space pa ako. And then, itong box na ito is lagayan ko ng mga popsicle or drumstick na ice cream. And then, ito is ice maker. So, ito namang box na ito is dito ko nilagay yung aking mga meat na kailangan ko siyang i-freeze. Like itong bangos para daing. And then, my chicken wings. And then, yung pork ribs. So, dito ko ilagay yung kailangan ko na i-freezer na mga meat. So, ayan mga besh, nakapag
nakapag-film na rin ako or nakapag-video na rin ako ng what's in my fridge. Sorry man ang besh at medyo natagalan. So, ang itatag ko ay si first is si Pretty Mary. And then second is si Blossom and Archer Baby. And then third is All About the Bass. And then kayo na nanonood, itatag ko din kayo sa what's in my fridge. So yun lang mga besh, and thanks for watching on this video. Sana nag-enjoy kayo, and I will see you on my next video. Bye-bye!